Iyo boy, mamis. Oh, ni. Ano? Mamis. Oh, ni. Wow, ano ano? Tungkol sa inyo. Ang yung pipilion. Isa pa ba kanya kuya? Pinutol na yon? Sinta daw. Kuya? Ni. Mamis. Bakuna na kuya. Ang pinapatrak sa loob na. Dahil sa tambak. Unggoy. Kaya pa pala ni Lola niya. Takla ni naman. Nagkubos na. Mas nakula pa si nakaagi. Pero binawasan. Madali sa basura. Ayun yung isa ko. Ay, Pero yung aning 3-5 lang. Kaya man kaya nagsabi-sabi, nagpalaga. Nadaya. Ayun to lang. Nadaya. Salit ka. Mahal pa kaya ang live weight kang rin? Nag-180. Mga Pilipino. Kaya magranis ako ha. Ay, may dinos pa. Graham. May Graham pa. Graham? Uy, may macaroni pa. Ay, matindi. Take out ko na lang. Ay,